Picture? Papa, picture? Saan daw? Bakit iniwan tayo dito? Ah, hindi. Ano tawag dito? U-turn siya. U-turn. Basa pwet mo? Hirap po sa likod. Papa, picture mo nga. Si girl kasama. Bigyan mo sa kanya. Bigyan mo sa kanya. Pa-picture kayo. Kasama ko. Start. Ikaw na mahulog ka dyan. Pwede pa siya to. いっぱい取る。Ah, 大丈夫。もう一枚。うん。イェイもうイェイイェイ。もう一回。イェイ。Okay. Okay. May umiinom siya. Picturean natin yung umiinom doon. Natural water yun. From ano, Drinking. galing sa bundok. Pwede mo ano, inumin. Malinis daw. Malinis daw. Try natin. Ano? Picture tayo. Kasi may tube eh. Isa pa. Doon kayo. Ay, isa pa. Amoy ka. Doon sa tubig. Picture kayo sa tubig. はい、チーズ。Okay, mama. Happy ka na. Yay. はい、チーズ。 Arigato. Wata, wata. Miso. Inom tayo. Hari ka pa. Inom ka. Ayoko. Try natin Kayo, uminom. kayo, tingnan nyo dyan. Subukan. From mountain. Doon ka sa baba. Start. Kuwari, galing kasi. Kumadilang sa dyan. Namis-namis. Ito. Yo. One, two, three. Picture ka rin? Picture mo kami ba? Kasama sila. Ayaw mo yan. Oo, tapos